Hi, ganito ang trabaho natin sa construction. Buhay construction, mahirap na masaya. Yes, mahirap dahil umaraw o bumagyo, kailangan mamasukan ka. Libur ka man, karpintero, mason, steelman, o tagahalo ng simento, pari-parihong maalikabok at madumi ang paligid mo. Walang disenteng higaan sa barracks, kahit karton, okay na yan. Mahirap man pero masaya rin ang buhay construction. Bakit? Yes, dahil mga barkaday magkakasama-sama. Ang diploma dito ay hindi kailangan. Yung diploma sa pag-aaral, hindi na kailangan niya. Ang mahalaga, sipag, tiyaga, ito ang kailangan.